Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang ako sa pangalang Marie. Hindi pa rin ako naka-move on sa nangyari sa akin recently, kaya naisipan ko po na sumulat sa inyo. Baka po sakaling kapag na-share ko, ma-let go ko na kahit konti itong nakakahiyang eksena sa buhay ko. Ganito po kasi, isang gabi bigla po ako nagutom. Yung gutom na hindi kayang tapatan ng tubig or itulog lang. Yung gutom na may pagkalam talaga ng sikmura. At para mapawi ang gutom, pumunta ako sa kusina at dumiretso sa ref para maghanap ng makakain. Sakto naman, may cake sa ref. Kumuha ako ng isang slice. Bandang gitna pa ako humiwa dahil nandoon yung magandang design. Habang kumakain ako, may nakagat akong medyo matigas na parte ng cake. Iniluwa ko. Parang parte ng design. Itinabi ko sa gilid ng platito at tinuloy ko ang pagkain ko. Dahil inaantok na, iniwan ko ang pinagkainan sa lababo at bumalik na ako sa kwarto para matulog. Kinaumagahan, halos maiyak yung kuya ko. Pawis na pawis habang nakatitig sa cake. Hinahanap yung gitnang bahagi na kinain ko. Doon ko nalaman na magpo-propose pala siya sa girlfriend niya at yung singsing nasa gitnang bahagi ng cake. Hala. Nakalagay yung singsing sa parte ng cake na kinain ko. Bigla akong napaupo. Nag-flashback sa utak ko yung crunchy moment ko habang kinakain yung masarap na cake. Sigurado akong yun ang matigas na nakain ko. Habang nagkakagulo sila, naalala ko na hindi ko nga pala hinugasan yung platitong pinagkainan ko. Tumakbo ko sa lababo at nandun pa rin ang platito. May konting crumbs at sa gilid nito yung matigas na parte ng cake. Marahan kong pinukpok ng kutsarita at lumabas ang kumikinang na singsing. Isa na lang ang problema. Hindi na buo yung cake. Paano na ang romantic reveal? Ang ending, nag-propose pa rin ang kapatid ko at nag-yes naman yung girlfriend niya. Epic fail ang cake pero epic win ang pagmamahalan. Mabuti na lang. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Marie. Marie na hindi pa nakamove on. Oo nga, si Marie na hindi pa naka-move on. Alam mo, ang masasabi ko lang dito, Marie, thank you. Thank you kasi sa gitna ng matinding krisis ng gasolina, sa mga malalalim at kahapon natatandaan ko yung kwento ng Mahiwagang Burnay, medyo hirap tayo magbigay ng advice kasi Tama, masyadong malalim na hindi natin nadaanan, kaya hindi natin nabigyan ng feeling ko, hindi talaga natin nabigyan ng maayos na payo.
eto tong si Marina. Akala ko naman kung ano-ano naman yung problema, pero natagpuan naman pala yung singsing. Oh. So thank you kasi Friday ngayon, ang dami Correct. nating iniisip, ang daming inaasikaso, ang daming pagpoproblema at pag-aalala dahil sa presyo ng gasolina. Thank you, binigyan mo kami ng kinda mababaw lang. Oo, kind of good vibes na rin din in Kinda a way. good vibes lang Oo. din na kwento. Salamat! Ayan. Wala naman kami ibang masasabi kundi kasi all is well that ends well naman. Natuloy naman ang proposal. Oo. So, ito yung mga moments na masasabi mo talaga, "Hi, there is a God." 'Di ba? na merong Buti hindi mo Diyos. nalunok. Actually, buti hindi mo nalunok. Kung hindi, paturo ka dun sa mga kaibigan naming durugista. Bakit? Yung mga snatcher na lumulunok ng mga Correct. kwentas. Paturo tayo sa kanila kung paano siya ilalabas. Ay nako, alam niyo po kapag kayo po ay nasa isang bahay, paalala lang po. Tapos ayaw niyo pong paggalaw yung pagkain. Ito ay meant for you. Correct. Make sure, kabisyo, na ito po ay labeled. O kaya, inform everybody. Dahil total naman, hindi naman para yung kapatid mo ay itago sa inyo yan eh. Oo. 'Di ba? Wala naman yung girlfriend sa loob ng bahay, 'di ba? So, let us always remind kapag ka merong mga bagay na hindi pwedeng kainin, may mga pagkain na hindi pwedeng galawin. Yung hindi pa nagagala. Correct, yung hindi pa nagagalaw, magtanong muna. 'Di ba? Pero 'di ba lalong-lalo na kung halimbawa sa bahay ninyo, hindi naman pangkaraniwan na may cake. Kasi feeling ko kapag ka ang bahay ay may cake, yayamanin kayo eh kasi Tama. may cake o kaya kapag ka may ice cream, yan, may ganun akong feeling eh. So, kapag hindi pangkaraniwan na merong cake o ice cream, magtatanong ka, kanino po ito? Tama. Magpapaalam din. Correct. 'Di ba? Ganon. Yun lang naman eh. Oo. Alam mo, may fault din naman si Kuya dyan. Oo. Hindi siya nag-inform. Hindi siya nag-inform. Baka naman ang galawan talaga sa loob ng bahay ninyo, which is natural na kung Oo. ano yung nakalagay sa ref, Correct. para sa lahat yun. Ini-imagine ko pa yun pa sanang hihiwain yung hiniwa ni Marie. Correct. Yun yung isi-serve ng kuya niya Correct. dun sa girlfriend. Kaso, walay Oo. ngangi. Ayan. Oo. Pero alam mo, kung matutuloy man ang kasal, isang nagpapakulay to sa kwento nila. Correct. Yung kwento mo, Marie, kasama Tama. ka dun sa story na yan. True. Kasama siya sa same day edit. Oh. Kasama siya sa ewan ko yung mga ano ang dami na kasing video pagdating sa kasal eh. Kasama siya doon. Oo. Muntik-muntikana na nga Correct. na hindi natuloy ang kasal na ito kasi Oo. muntik-muntikana na pong naitapon or nalunok Ayan. yung singsing, 'di ba? Actually, Marie ang bato. Oo. Actually, yung mga prenup na mga videos, ginagawa nila mga medyo short film na. Correct. So, pwedeng i-reenact tong Totoo, pwede, Itong 'di ba? eksena na to eh. Tama. Basta thank you Marie for sharing that story. It's also a reminder for everyone to label Yes. things. Uh-huh. At reminder mga kabisyo kung gaano ka importante ang merong label. Ayan. Ay, Ay! tinamaan! Hala, hanggang ngayon wala pa rin kayong label, 2 taon na. Oh, mahal na yung gas. Nagmahal na yung gas, hanggang ngayon wala pa rin kayong label. Hindi, pero it's so important. Ang label is very important Oo. kasi hindi mo alam ang binubudbud mo na pala sa adobo ay Correct. abo ng lola mo, di ba? Oo. Wala nakalagay na abo to ni lola, akala mo pamintang durog. Tama. Di ba? So labels are very, very important. Ayan. Oo. Tsaka yun nga, importante yung communication sa loob ng bahay. Yes. Lalo na sa mga importanteng Ito naman si Correct. Kuya din kasi. Ito naman talaga si Kuya, Magpo-propose ka, oh. naglagay ka lang basta ng cake doon sa loob. Dapat medyo alam mo yung galawan ng pamilya eh. Oo. Kapag ka alam mo yung galawan ng pamilya, medyo patay gutom din. Magle-label ka, lalagyan mo, magwa-warning ka, di ba? Isi-secure mo, lalagyan Correct. mo ng papel, Tama, note. Yan, di ba? Wag kainin. Oo. May lason, ganon. Correct. Kaya nga kahit dito di ba mga pagkain namin, ako pag may pagkain ako dyan na nilalagay ko dyan sa labas lang. Oo, sa pantry natin. Nilalagyan kong pangalan. Correct ka. Oo. Kasi kapag ka, dito po kasi ang general rule, kapag ka ang pagkain ay nilapag mo sa table Oo. at wala po itong label, Correct. ibig sabihin it is meant for everybody. For all. For all siya kasi lahat ng tao parang dyan tumatambay eh. Yan yung Oo. parang common area. O ganon. So, labels are very important. Tama. Ha? Baka akala mo yung nilalagay mo sa adobo ay suka, yung pala yung pinaghugasan ng kamay.
So see, Oo. labels are very important. Correct. Tingnan mo, pagdating sa relationship, may karapatan ka bang magselos? Ayan. May karapatan ka bang magreklamo ngayong Aray. Friday na ito na hindi kayo magkikita? Tama. Wala kang karapatan, girl. Oh. Paano? Wala namang kayong label. Correct. Walang kayo. Walang kayo. Wala. Wala. Akala mo lang meron, pero wala. So kung ayaw mo na ng ganyan na walang label at malabong usapan, totoo naman malabo talaga ang usapan kapag ka walang label, edi put a label on it. Correct. Ganun lang yun. Oo. Ay, Marie. Yun naman kasi 'di ba kaya tinatangkilik ang isang produkto na may label kaya Correct. mahal din. Actually, Di ba? totoo. Kapag ka ang isang bagay ay meron na pong etiketa, kapag ka meron na po siyang label, meron na siyang title, di ba? Nagtataas yung value niya. Correct, ayan. Kasi nga meron na siyang label. So, ganun din in terms of relationship. Ay, so wala kang label, wala kang value. Wala kang value. Kung meron man, ang baba sa 1 to... Generic. Oo. NFA. Kumbaga sa bigas, di ba? Ay, nakakaloka. Kumbaga sa 1 to 10, ano ka, negative 15, di ba? Kasi walang label eh. Pero Oo. kapag ka may label ka, tumataas yung value mo. Ayan. You now become the legal girlfriend. Correct. You are now in a relationship. Yes. Yan, Oo. ganyan. You can brag. Correct. Diba? Pwede mo nga iproklama sa buong mundo Oo. o di naman kaya, pwede mo rin naman na sabihin na Oo. sa ibang tao. Tsaka At pwede hindi- ka na magselos. Tsaka hindi tataas kilay ng mga taong nakakilala sa'yo. Ba't yung inaano niyan? Wala naman sila, di ba? Correct. Wala Iyo. namang sila. Tapos, di ba? Naalala ko na naman tuloy yung eksena, nakwento ko na yung dati, di ba? Kwento ko lang ulit kasi minsan lang naman ako mag-share. Na nung mga panahon na naglalandian pa lang kami ng ex-boyfriend Boyfriend ko mo, na asawa ko na ngayon, kaya ex ko siya. Ay walang label, hindi ko malaman kung ano ba, nilalandi mo lang ba talaga ako o meron bang something sa atin? Tapos merong nagsabi sa kanya na, may nagsabi sa akin, nung kumalong siya dun sa kay Ren. Hindi ka naman magsiselos, diba? Kasi hindi naman kayo. Siyempre ako, bilang walang kami, di ba? Sobrang, kunyari, chill lang ako. Sabi ko, hindi, okay lang. Pero deep inside, sobrang hurt, di ba? May kutsilyo na yung isang Nicolia. Hindi, sa utak ko, sisiraan kita sa radyo bukas. Teka ka lang. Wait ka lang dyan, di ba? So, ganun. At nung nagkaroon na ng label, it's very easy eh. Correct. Isipin mo kung walang label ang isang relationship. Di ba? Pag tinanong kayo, ano kayo? Ang dami mo pang ang dami Correct. mo pang ebas. Oo, hindi mo alam Hindi kung mo paano. matumpok, di ba? Kasi Kasi we're enjoying our correct yan. each other's Alam mo, company. in this time and age, may generation ka na, malapit pa kayo nalalaman. Sa totoo lang, wala lang hindi ka lang talaga malabelan. Paano ang dami niya nilalanding iba? Tama. Nakakaloka. Tigilan ako dyan, di Hindi ba? niya maibigay sa'yo. Hindi eh. Hindi ka matatakan. Hindi. Kasi bakit? Meron na din siyang tatak sa iba. Ayan. Or, ayaw niya magpatatak. Tama. Well, nirerespeto naman din natin pagkatapos sa hamakin. Nirespeto bigla. Hindi, naalala ko lang kasi isa kong kaibigan na okay lang sa kanya yung walang label. So, naalala ko lang siya. So, okay, fine. Respetuhin natin kung yun yung gusto nila. Kaya lang, ang lang talaga dyan is hanggang kailan. Lugi ka dyan There will come a time na maiisip mo, lalo na pag tumatanda ka na na hanggang kailan ako lalandilan ng lalandi? Hanggang kailan ako walang magseseryoso at walang Correct. magle-label sa akin? So, lagi kang naghahabol. Diba? Oo, ng kaligayahan mo eh. Correct. Kasi nga hindi ka matatakan. Hindi mo gustong tatakan o hindi ka matatakan, it's because not sure ka kung siya na ba talaga. Yes. O looking ka pa, baka meron pang iba. Correct. So, yun. Ganun. Oo.
So Mula labels cake napunta sa mula sa cake napunta sa label ng relationship. Oo, kasi wala namang problema si Marie. Oo. So kumbaga parang binibigyan na lang natin siya ng reminders na lang yung iba. How Oo. labels are important. Kayan, Oh, oo. mahalaga yan mga kabisyo. Ayan, Huwag buti na nating lang talaga hindi kakalimutan. nalunok ni Marin. Ako kung nalunok mo yun. Ako. Diyos ko. Malaking- Ibang problema ang pag-uusapan natin dito. Paano ko babayaran yung kuya ko? Ayan. At saka paano ko ilalabas yung singsing ng buo? Hanggang ngayon, Nicole Diego nandito pa rin. Correct. Ramdam ko kaya pala masakit ang tiyan ko. Ay, nakakaloka. Natatakot akong umiri, baka sumabi. Buti na lang talaga hindi mo nalunok. Buti na lang hindi matibay yung ipin mo. Oo. Or medyo antok-antok ka kaya Ay, hindi mo siguro. naisip na Ayan. nakagatin. Hindi niyang ngat-ngat. Oh well, salamat na marami Marie for sharing your Ayan. story with us. Thank you, Marie. Happy weekend mga kabisyo. Kasama pa rin po ang kumikinang ulo. Ako po si Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That portion was brought to you. Ayan. Yan, importante yung label, ha? Oo. Importante. Sabi nga nito si Evelyn Siganal. Yan. Meron pong nakalaan para sa'yo. Oo. Ganon. Sabi naman ni Jisoo ay, nagising ako sa tawa nyo. Ayan. Ayan. Pero alam nyo, gusto din po naming magising. Paano tayo magigising? Give! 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 May tinuturo yung asawa ko eh. Sabi niya, kung ano daw yung ibibigay, Yun nga, i-action daw i-action mo yun. Sabi natin. ko pag may Ano ba yung mga para malaman natin yung mga action. Hindi, alam ko may mga aso. Pag may aso, thank you. Okay lang. Basta may aso po kayong ibibigay. Paano ba malalaman? Saan nakalagay? O Rose. Ano yung action ng Rose? Yung parang Rose. siguro. Okay, Rose. Ito may nagbigay na ng Rose. Kaya mag-action tayo ng Rose. Sorry, dati po kasi kaming adik eh. Lahat po ng sinisigot, ganito kami, di ba? Thank you sa pag-send ng Rose. Maraming salamat. May nag-send ng, ano to? Paano ko malalaman kung ano to? Oh. Hindi ko alam ano to. Hindi namin nakikita. Ayan. Yung heart. Ano ba yung heart? Ganun lang. Jug. So 6 na beses, ganon. Ay, ganon. So kung Rose, ganon singot Oo. ulit. Ay, ang dami. Jug. Salamat. Ganun ba yan? Thank you. Decky Mans, Maki O, Mea, salamat. Ayan naman, send pop. Ano tong Anong pop? gagawin yung pop? Ganto? Pop, plak, diba? Ayan. Salamat. Ano pong amoy ng mic? Ha? Anong amoy ng mic? Kasi sininghot natin. Amoy laway. Masaya siya. Ayan. Kaloka. Lap trip daw. Oh. Shoutout din natin ang DNS P2P Bus behind UP Town Center, Katipunan 1 Ayala, naka-tune in sa Tambalang Kumikinang. Salamat. Thank you. Si Gloria yan, basic. Si Gloria, yan. basic si Gloria eh. Kung Si di Gab, po kayo nasa radio industry DJ Nicole Yala, saan po kayo ngayon? well, siguro nasa banking industry pa rin or pwedeng baka supermodel. Chares! Model platoon. Nakakaloka. Ang taba ng utak ni Miss Nicole. Di ka Uy, sure. Uy, cake. Si Decky man nagsend ng cake tsaka finger heart. Ay. Ano bang gagawin? Ano Medyo gagawin? Finger Finger heart, ayan, ganun ba? Oo. Tapos Ang cake. ano, Ano to? Patay gutom na. Ano yung cake mo? Bakit ganyan? Burger ba yan? Yung cake mo kinakain na gano'n. Kinakamay. Magtinidor ka naman. Cake, gano'n. Si Jake. Isa lang. Burger. O, bibingka. So, bibingka, paano Diba, paano kumain ng bibingka? Di kasi namin afford yung bibingka eh. Ganto, bibingka. Charot. Oy, natutuwa na kami sa Oo. Natutuwa na kami Ay, dito sa mga sombrero. Paano yung ano daw po ang sound ng puto bumbong? Hala, Ha? ang hirap naman po kumita ng pera.
Ang hirap naman kumita ng gifts, di ba? Hello kay Trend Shop from Camarines Sur. Salamat po. Thank you. Sombrero parang cowboy po. Cowboy! Cowboy. Yeehaw! Yeehaw! Indian na cowboy. Ayan. Ito naman, girl power. Ito girl power. Okay. Ako na to. Game. Anong gagawin? Kakanta ng Spice Girls. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends. Ayan. Tama yun na. lang. Isa lang Ayan. kasi. One lang eh. Yan. Isa lang eh. Baka gusto nyo mag-send ng Ayun. universe. So, heart. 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 Ay, Ayun ito na. na yung pusa. Oh. Meow! Meow! O kaya gano'n na. Meow! Nakakalurky. Ba't hindi ba nga kailangan? Ang active daw natin, sabi ni Zoldrak. Si Zoldrak na laging present sa sa live, na notice yung difference kapag tingnan nyo, alam nyo, wag tayo magpaka-plastic. Money is a good motivation. Tama. Oo, totoo yun. Di ba? Totoo yun. Oo. Di ba? Shout out watching from all the way from Caloocan City. Thank you, Nolski. Salamat. Ayan, sa Taiwan, Nicole, makapagdala ng alay sa soon Pilipinas. sa Pinas. Rose. Si Soltrak nagpadala ng rose. Oy, thank you. Nagpadala Oo. ng rose. Singutin mo na yung mic. Singhot. Okay. Bakit po hindi na-updated yung podcast? Hindi ba? Updated kaya? Updated. Dapat every Monday yon. Once a week lang kasi ang drop. Ayan, ano yan? Freestyle. Ano to? Ano tong send ng freestyle? Send freestyle. Ano ba siya? As in like freestyle, freestyle hip-hop or freestyle the swimming? Hindi namin alam. Nag-send din si Zoldrak ng wink-wink. Wink-wink. Ang kintab daw ng ulo mo, sabi ni basic yan. Miss Kumikinang nga Stacy. Yes. Mga UV Express na bumabiyahing Cardona, EDSA Central, nakikinig sa Love Radio. Hello kay Atinel from Abu Dhabi, UAE. Thank you so magandang much. hapon din. Salamat. Ayaw naman namin masyadong ubusin yung enerhiya namin, mga kabisyo. Correct, tama. Oo, we're starting to learn lang itong mga gifts. Ayan. Pwede palang hingin. yung Ganon. oldies, ano yung oldies? Ikaw yun. Tapos may glow stick. Oo, ang dami namang sinesend ni Zoltra. Tsaka si RC Lemera. Oo, yan. nag-send din ng glow stick. So, paano yung ginagawa ng mga iba? Ginagaya nila yung kung ano yung mga sinend? Siguro. Ganon ba yun? Ayan, ano yan? Finger heart. So, ganun. Okay. Di ba? Pag-aaralan po ni Nicole. Pag-aaralan ko yan para maintindihan ko ang mga bagay-bagay. Iko-coach siya ng asawa niya. Oo, iko-coach niya. Ayan. Coach niya ako. Salamat, Soltrak. Yan. Uso po yan. Salamat ng marami. Hello kay Dennis Villahermosa! Ayan, Dennis. Hello. Paring Dennis. Hello. Si Kuya Ronel Alarcio. Nagpapa-shoutout habang nagmamaneho. Ingat ka, Kuya. Ingat ka, huwag manunood habang nagmamaneho. Oo, tsaka ang pagtapak sa gasolina, huwag Ayan. masyado. Glide lang. Glide lang, makakatipid. Tsaka ang isang tip, 'di ba? Always check your tire pressure. Pag malambot ang gulong, mas malakas sa gasolina. Etong Gigi, ano naman to? GG, ano to? Si Arcelia Mera sent a GG. Golden Gang? Hindi ko alam. Ayan. Aaralin po namin galunggong. Galunggong. Ayun ba yun? Galunggong. Ayan. Anong magandang pasalubong gusto nyo galing dito sa Taiwan? Okay. Taiwan. Ano ba? Ano meron sa Taiwan? Taiwanese currency. Taiwan currency. Huwag ka na mahirapan. Cash na. Tama. Kami na bahalang bumili. Para hindi ka na magbagay. Kaya nga, ito naman. Pampabigat pa yan. Ganon. Siya. Been a while, di na nabivisit si Chris Chuper. Paminsan-minsan kapag meron po siyang ganap dito sa amin sa Love. Yan. Sa ngayon, mga nagpapakain siya ng mga galang aso. Oo nga, nakita ko. Nagpapakain yan siya. Baka makita niyo si Chuper sa daan. Oo. Bigyan niyo ng mga karagdagang pampakain sa mga stray dogs. Alam mo naman, advocacy niya yan. Kaya nga siya tumakbo ng politika Oo, yun yung trip niya ngayon. Oo, yan yung mga eksena niya. From Taiwan here,
here, si Arden Shores, parang iba na po yung mukha ni Christopher. Kasi hindi po si Christopher yung kasama ko. Nagpakalbo na si Christopher. Ang tagal, sabi mo siguro, ang tagal ko nang di nakapanood. Kalbo na si Chris. We love you, Tambalan, galing kay Rosie Live from Qatar. Ang active na mga nasa Middle Oy, East. salamat sa rose Oo. may 5 rose na Thank you sa mga rose. Tapos ito si Archie nagsenda naman niya. Ng name shout out. May ganun. Okay. Name shout ba yun? Oo, name shout out siguro. Ma'am Nicole, gusto niyo po ng gasolina from Qatar? Of course, Oy, gusto namin ng maganda gasolina. yan. 'Di ba? From Dubai, gusto namin ng gold. Yan. O from Qatar, gusto namin ng gasolina. Naldski all the way from Sinaluan, Laguna. Salamat. Hello po sa inyo. Ayan. Send gasolina, please. Uy, salamat na marami mga kabisyo sa pagsama sa amin ng oras na to. Ayan. Ayan. Enjoy your Okay. weekend, mga kabisyo. Salamat. Thank you for all your virtual gifts. Yes, thank you. We appreciate it. Appreciate it, mga kabisyo. Stay safe. Ayan. Bye. God Bye, bless. everyone. God bless. Metro's #1 Love Radio. Basic!